Okay, so wala na akong lipstick na okay? Siyempre kain muna bago lipstick. Dito! Grab. 안녕하세요. So ayun, kakadating lang yung Vice. Kaya ngayon ako nag-vlog sa yung battery. Hi po Mama Vice! Can you say hi po to my Loukarets? Hi, Loukarets! Yun po kasi yung name ko. So yung mga viewers ko po, pinangalan ko Loukarets. Pero lokal Hi na everyone! Ayan, stay Loukarets all your lives. Thank you po. O ayan na mga be, nakuha na tayo sa boy band. May Darren na tayo, may Vice Ganda na tayo mga be. So, next naman natin si Rap. Ano naman masabi sa mga Loukarets ko? Oh my God! Keep supporting this girl kasi sobrang bait talaga niya, guys. She actually... Kung ano siya sa vlog, mas mabait pa siya sa personal. So, 3 days na after nung power peel, nano power peel na ginawa natin sa Flawless. And ito na yung face ko ngayon. So, wala akong base makeup kahit ano. Basta nag-cheek tint lang ako dyan, kilay, tas lipstick. Kasi nire-review ko itong Everbillen at saka Chris Collection. So, ayan, zoom in ko kayo para makita nyo yung buong face ko. Meron pa rin akong scar dito, galing dun sa pag-prick. Kasi ito talaga, madalas ako dito mag-super pimple. Diyan, ayun, nagsascar pa rin siya. Nakikita nyo pa rin yung mga pimple scars ko. Pero, nabawasan na ang mga bumps ko sa face. Ayan, kasi nga may pricking na naganap, diba? So, yung thoughts ko naman dun sa power peel, medyo nagulat ako nung una kasi hindi ako sanay sa ganong klase ng exfoliation, sa totoo lang. Kasi parang meron sila yung device, so pag ginaganyan nila sa face, parang sand yung lumalabas doon. Parang sand na asukal. Hindi ko alam kung anong tawag doon, kung ano mismo yon. Pero ayun, para siyang buhangin. Di ginanon yung buong face ko. 2 beses i-run yun sa face mo. So, nung una, nagulat talaga ako kasi hindi naman ako sanay sa ganong klase ng exfoliation. Pero mafe-feel mo talaga, syempre, besh, sa dami ng sand na yun, mafe-feel mo talaga na matatanggal yung mga dry skin mo sa face, diba? Pero after nun, sobrang light ng feeling sa face na parang feeling mo talaga ilang layers ng skin yun ang wala sa'yo. Basta mafe-feel mo agad na ang lambot ng skin mo, ganon. So, yun yung nafe-feel ko sa skin ko ngayon. Sobrang lambot, sobrang bouncy nila. At saka parang mas nakita yung natural flush ng cheeks. Hindi ko alam kung napapansin nyo sa mga past videos ko na wala akong makeup. Parang nag-aano yung cheeks ko. Pero slight lang naman. Hindi ko naman sinasabing rosy cheeks ako. Pero ayun yung napapansin ko. Parang mas
glow up yung face ko dahil doon. So, sabi doon sa Flawless, mag-sunscreen palagi. Kasi tinanggal yung dry na outer layer ng skin. So, parang nabawasan ka ng, ng layer ng skin. Yun lang. At saka yung mga blemishes kasi, dahil na yun sa pricking, hindi na siya dahil dun sa exfoliation ganap. Pero yun, parang naging glow yung face ko. Tapos nabawasan din yung oiliness ko. Napansin ko yun. Hindi ko alam kung bakit, pero nabawasan talaga siya. Like, lalo na ngayon na nag-work ako, napapansin ko kasi na, kunyari, pag lunchtime, oily na ako, nagbablot na agad ako ng tissue or ng blotting paper. Pero ngayon, hindi. Hindi ko alam. Ayun, may mga nagtatanong din na medyo kumikinis na daw ako. Sa totoo lang, feeling ko talaga nakakatulong yung mga facial na ginagawa ko sa Flawless. Siguro hindi naman dahil specifically sa Flawless, yung pag-facial lang in general. Kasi every 2 weeks, natatanggal talaga yung mga bumps na lumalabas sa skin ko. Kasi kahit bumps pa lang siya, na-extract na agad yung nasa loob. Kung tatanungin niyo ako kung i-recommend ko pa yung Nano Power Peel pa. Kung i-recommend ko yung Nano Power Peel, siguro kung sanay kayo sa ganong klase ng exfoliation. Pero kung hindi, okay lang naman, i-try nyo. Pero medyo nakakagulat nga lang sa una. Pero, besh, nakaka-boost talaga siya ng glow. Parang lumabas lahat ng glow. Tapos, naging rosy cheeks ng slight yung cheeks ko. Isip ko na isisingit ko itong palibagong giveaway natin. So, ito, BLK, nalalagyan lang siya. Pero, hindi BLK yung nasa loob. Iba-iba siya. Meron siyang mga samples, merong lip pens, merong eyebrow kit, merong face powder, may 2 lipstick, isang mascara, at marami pang iba, besh. So, make sure lang na nakasubscribe kayo dito sa channel ko, nakasubscribe kayo sa second channel ko, and mag-comment lang kayo sa baba ng kahit ano. Basta please, wag yung ako po yung piliin nyo sa giveaway. Ate, matagalin nyo na po akong fan. Wag yung masyadong ganun kasi parang napaghahalataan kayong gusto nyo lang mapili sa giveaway. Hindi ako namimili ng ganun pagdating sa giveaway. Hindi nagmamatter kung ano sasabihin nyo sa comments. Basta mag-comment lang kayo ng kahit ano dyan. And kung fina-follow nyo man ako sa ibang social media accounts ko, ilagay nyo na rin yung yung username nyo. Para, more chances of winning. Optional lang yun na. Hindi porket hindi nyo ako fina-follow, hindi na kayo mananalo. Basta pag nag-comment lang kayo dyan, nakasubscribe kayo sa lahat ng channel ko, bet na yon. Ayun lang yung dapat nyong gawin para mapanalunan ito. Ayun lang, mag-e-end ito sa June 30. So, ayun lang guys, thank you so much for watching this vlog. And, wala lang, ayun. Good luck sa mga sumali sa giveaway natin. Thank you so much for watching this video, guys. And I will see you in my next one. Bye!